nagpasyan. Gayam, kapsat na pada nga nakurapa. Kasi pasyan na tatanong ayo awan ti boring. Nagtibarang. Nadalag sa tuloy ba lang. Para tumuman. Ay maganda siya pasyan. Kasi turtay lang. Iyo ay 125. Turtay lang ka natin ti gruto. Motor. Galing no diyan pero well sa kayan tayo ay nararit nangin ti crudo nangin mo ti gasolina kay diyan ang katugang gasolina o reno kargam na ti isang gasol yung 50 nagate ay nan ay magpasyan sa guys, dito tayo sa Nicolasan. Ano yan, sa Nicolas. Tadi kalman, pantayo di San Roque Dam. Nagpasyar. Di namin sanggal daw, di malikaw. So, di makanantay lang nga tata. Di kakabugawan. Sa tag diretso dyan, sumalpok tayo to di Bachelor. Di Gruto. Sa latan di Kwan, pagpasyaran na, pag hindi ko saan natin oras, maliba. Naliliwa ko natin, boring. Tayon, garot, kita nyo natin law-law na sa Nicolas. Kasapot sa Nicolas, naglinis. Nangili natin mo na talaga. Pintas di sa Nicolas ako. Lalo dito palengke ka sa plaza na. Nalinis nga ili. Sige, tuloy tayo patik-pataray. Kamusta? Yang pasangat datu yan kapsat, natindog na sangatan datu gana di maliko da ito yan. Puro sangatan datu nga pagliwliwaan lang datu kapsat ang kami nga dumanon di mismo nga maliko ta namin ano kami mga di maldalan dito yan nga mga panji kwa Isabela, Biskaya, Tugigaraw dito. Bali datu di dalan ng madlangan na yung kaputan na bayag lang ang kami nakapaspasyar. So gumala kami mamot kini misis ko. Nambag lang tayo ko lang nga pagliliwan lang kapsat. Mga boring mo nung ka tao nagtibalay ano pagtangan. Ato di lumaldalan dito kapsat luglugan. Hindi ang kaputi Isabela, kaputi Tugigaraw, mga Manila da. Ito na nga dumaldalan lang ta kasidad na kunada ka noon. No, dito lang light vehicle lang. No, dito dadakkel na traffic. Awan fight itu maldalan dito ako. Ano dito maldalan dito yan. So nalaan ta medyo nangato talaga mo dito. Kapsat di pa na. Panay sangatan. Di tayo mo na eh. Hindi kita nalalaing motor agad na para tagad pataray no siya mo kami ka pag istrolan lang agad papainayat nila kapsat. Marataray kam lang ti bainte niya, kita nyo tata speedometer na yun. Basta lang ti pataray, ti paspasyar kakapsan. Ang magilumlum ba na kung ma-enjoy mo tayo, mumotor kasi ano na para tagkaunay, magkita nyo na Santa Fe, 41 kilometers. Sidog lang dito. No, tutuusan, nakasidog na nakagamad.ування nawagan dati maliko dati ta ato ti pakillo-killo na unlimited banking kunada so siguro pinanaganan dati maliko ta agum umakangat pakil-pakillaw.
may pasit ako ta makapagtangot iti ubot no pa nga gista-stop over ti tao. Natanan ni ba ikaw? Kadwa nga may paspasyan nga halos minalam kakabsat nga galgala kami. Kala nga liwa ko na nga ron. Nangato tayon-tayon kakabsat. Bungat pala dito eh. Hindi tayo pwede mahal yung mismo malikaw. Kitaan nyo na yan. Kita tayo diya ikuha na. Napay balbalay dyan yan. Yan baba. Kajilugan mo na kakabsat. Nagmotor kami laang. Yan baba. Tayo manan kakabsat. Tuloy tayo pala tamanan natin ko. Patapataray na sa papay mo. Ano ito ko na? Katwak na pasyar. Kalang kita kayo may kakabsat na natipid. Gusto pa natin video tayo kakabsat. Gayod tayo. Tiga po na tuloy tayo pa kamati ag video kung umuli. Kaso medyo nasingot nga taon. Aman no mabutan kam tituto nariga mo tawon kabuti ba. So nga nakatay tumanan ng video kakabsat. Sumaron nga destinasyon nga jaban daw tumanan ti panunod nga pagpasya-pasyaran papananan videoanan kakabsat. Bye bye.